Hello, hello, hello. Magandang gabi na naman. Share ko na namin tong bid yung balita about kadiwa. Hmm, ito na naman. Pag-usapan natin tong kadiwa na to. Tong kadiwa na to, ginagawa lang talaga ito ni BBM para pagmatapos na yung term niya, may brand siyang masasabi na, oh, yung kadiwa niyan, kay BBM yan, proyekto yan ng Inotel na Marcos. Ganon. Hmm? Alin ba ang, ano, ano ba ang makukuha mo sa kadiwa? Na yung kadiwa niyan, parang panakip lang yan, ginagawa lang yan para panakip butas. Panakip butas sa mga presyong sobrang taas. Ah, lumulubo ng lumulubo araw-araw ang mga presyo ng mga putang inang bilihin na yan. Hmm? Kaya itong kadiwa na to, pansamantala lang to. Bakit ito ang ginagawa ni BBM? Bakit ito ang ginagawa ng gobyernong inotel na ito? Para hmm? Para sasabihin nga, para pangalan, ni, pangalan niya na naman ang madadala nito. Pero hindi buong nationwide na mayroong kadiwa. Ah, ang may kadiwa, nasa Maynila lang. Bakit? May kadiwa ba sa buong Pilipinas? Ah, ilan lang yung may kadiwa? Ah, para sa Cebu, or sa Mindanao, sa Davao, sa iba-ibang mga, mga, ano yung mga probinsya-probinsya, may kadiwa ba? Mga tangina kayo. Yung kadiwa nyo, parang ang akala nyo, nasa Maynila lang ang Pilipinas. Ang Pilipinas, Maynila lang, kasi andyan lang ang kadiwa ninyo. Bakit na lang kaya hindi nyo gagawin na tutulungan nyo ang mga magsasaka natin? Ha? Ah? Palakasin nyo ang mga magsasaka natin, bigyan nyo sila ng, sila ng tulong na pangkab uh, ano, yung mga puhunan para makapag ano sila, makapag I mean, makapag-produce sila ng marami para sa nang makapagtanim ng palay at kung ano nung mga gulay ha? Ah? para pag yan, di mura hindi kay Mora doon sa kadiwa, ah, tapos sa palingki, sa lahat ng mga bilihin mahal. So lahat ng tao pipila pupunta ng kadiwa, yun ba yun? Ah? Sa isang lugar, ilan lang ba ang kadiwa? Ilan lang ba talaga ang kadiwa? Hindi ko rin alam kung mag ilan lang iilan lang yung kadiwa. Bakit na lang hindi bibigyan ng subsidy yung mga bilihin, pababain, para patuloy-tuloy na hindi masyadong mahihirapan ang mga taong bayan. At yung mga ano, ah, ayaw daw nila makapagbili dahil daw yung pera daw nito kinukuha daw sa tax. Pag mag-subsidize daw ng mga bil sa mga bilihin, galing daw ang pera sa tax. E paano yung galing sa mga smugglers, galing sa mga hoarders? Bakit hindi yun ang tatanggalin? Yung mga panggagantso ni Lisa Smug, sabi ni Maharlika, bakit hindi yun tatanggalin yung mga pang GG mo ni Laysa Smugs na left and right collection dito, tara dito, ano pa, ano pang mga ah, collection na pera, milyon-milyon. Bakit hindi yun ang ibibigay sa mga farmers natin, tutulungan sila na maipalakas yung mga ano nila, pananim nila, para ang pag-produce ng mga produkto natin marami at Then, hindi mahihirapan ang taong bayan kasi hindi magmahal yun. Ay, sa pag mayroon kayong makukuha, import kayo. Pag mayroong illegal, illegal na mga pumapasok na nahuhuli ko, no? Ilalagay sa kadiwa. Eh, sabihin na, eh, bintang mura. Ilan lang ba ang kadiwa? Bakit? Buong Pilipinas ba? May kadiwa? May kadiwa ba sa mga probinsya-probinsya? Talagang lahat ng ginagawa ng gobyerno ito parang ano lang complements complements ang lahat ng ginagawa ng gobyerno sa taong bayan hindi talaga nila binigyan ng maayos na solusyon na forever ang mga tao hindi mahihirapan yun walang utak bubu inutil ang gobyernong to pakinggan nyo tong video na to ang isa sa mga sagot ng Department of Agriculture sa lumolobong presyo ng mga bilihin, lalo na po sa pagkain. Yeah, Department of Agriculture, si Gagong BBM ang, ang sekretary dyan. Sa phone line, balintang yan, Gerard dela Peña. Dalawang <laughs> libong piso ang halaga ng gulay at prutas na nabili ni Oscar sa Kadiwa Store sa labas ng opisina ng Department of Agriculture sa Quezon City. Kung sa palengke raw siya bumili ng lulutuin para sa loob ng isang linggo, hindi raw ganito karami ang mabibili niya. Siyempre, nakakatipid uh, din. Siyempre, yung natipid mo, ang sa ibang Lahat kayo tatakbo ng, ng kadiwa. kadiwa ilan ba ang kadiwa? Marami sa ba? Nationwide ba? May na kadiwa? Na kadiwa? At maibenta ito sa mas murang Bagong halaga bubyerno. kumpara sa mga palengke. Pero ang ganitong hmm. sistema, hindi pang matagalan ayon sa isang miyembro ng Monetary na. Board. hindi pang matagalan. Komplemento lang lahat. Mahirap patagalin ang pagbibigay ng subsidi hmm. at ayuda. Dahil sa buwis ng taong bayan ng gagaling, Yan. ang para rito. Takot pa sila kasi galing ng sa buwis. Stores, sinasagot ng gobyerno ang dapat sana ay gasto sa logistics Dang, para hindi mabawasan ang kita ng mga magsasaka. Pero di mm. rin napapatungan ng na sobra ang presyo ng mga produkto. Para sa huli, walang talo. Depending on is useful, particularly when it's a really depressed community, fine, Or there's a disaster, or there's an emergency. You can only keep it Tanggalin nyo kasi yung mga smugglers, that, yung mga hoarders, so you, para hindi mahihirapan ng mga taong bayan sa mga bilihin. Tanggalin nyo yung mga pagnanakaw nyo. Puro komplementong ginagawa ninyo sa taong bayan. Yan ang tingin talaga niyo sa taong bayan. At libreng pwesto lamang sa mga kadiwa center ang naibibigay nila na ibebenta raw ng mas mura ang mga produkto sa mga kadiwa center dahil hindi na tumadaan sa mga trader o middleman ang mga ani. We provide space para sa ating mga farmer cooperatives para they... Alam mo ang problema dito sa kadiwa na ito. Una-una, hindi yan sustainable to the point na lahat o mala, marami ho mabibigyan ng kadiwa stores. Kaya nga, di naman uh, nationwide sa, may kayo diwa. Sa, sa Manila lang. saan banda yun at, ng animal na ang Manila uh, na yan. Dahil hindi na kayo dumadaan sa, sa ibang mga proseso, maraming mapapatay na negosyo. Correct. Ang punto dito eh, okay to. Okay. Para sa akin ha, okay itong ginagawa na ito na may kadiwa. Pero ito lamang po ay parang ano lang mo ito, parang plaster ika nga. Yeah, so, parang pansamantala. lang yan. Okay? Hindi naman yan forever. Pero for hindi pe pwedeng pang matagalan ho yan. Kaya nga. Or else, ang mangyayari po dyan, mapapatay mo yung mga ibang mga magsasaka natin. Hmm. Kasi ang issue, hindi yung mura. Ang issue dito ay yung production. Production. Kasi kung mura at mura lang, o oh, sige, kunin nyo, benta nyo ng mura. Diba? Mura ninyo kinuha. Hindi naman ho uh, kayang ma ang lahat ng buong Pilipinas doon sa sa ganong klasing proseso. Ang dapat diyan more or less, okay? Eh suportahan natin yung mga farmers. Correct. Diba? Yung farmers pag nasuportahan ng gobyerno, nabigyan ng mga tulong para sila ay mag-produce ng more uh, bigas at gulay at kung ano-ano pa, yun ang tunay na pag-unlad. Correct. At siyempre, dahil marami na silang napoproduce, pwede na nilang mas mababang maibenta. oh, yun. Diyan diba? magmura. Dahil marami na kahit mababang maibenta, since marami, malaki ang kita. Okay? Simpleng ano lang o ito eh. Kaya nga yung, yung, Okay to. Okay? Hindi natin sinasabi nga, no, ha? Bakit naman okay? Hindi, hindi naman nationwide, may hindi kadiwa. Hindi dito. As natin, simula. Simulang pagtulong, okay yan ah uh, panalo. Palakpakan natin. Very good on that part. Pero wag lang iasang hanggang dyan forever. Kasi hindi pa rin natin tinulungan yung farmers. Di ba? Ang ginawa lang natin, nagpakitang gilas lang tayo para Pakitang lang masabing tao. may murang bigas, para lang may masabing may murang Correct. Bulay, pero hindi naman natin to. Ay, kasi hanggang kailan yan? Forever ba yan? At hindi naman nasusuplayan Ay, ang buong Pilipinas diba? niyang kadiwa Ay, na yan. Hindi naman sa buong lahat sana kung parang, parang kabuti yan, parang <laughs> 7-11 o 7, o mini-stop yan. Hindi naman eh. So, yun lang. Sana lang sa akin, eh, yun lang ang komento natin sa kadiwa, okay? At baka kasi maging ang ano niyan, iisipin ng iba, alam mo naman yung iba, uh, dahil una-una, yung mga fake news vlogger nila, at saka yung mga... Okay. Hanggang dito na lang yun. Yun ang ibig kong sabihin. Itong si BBM, hinahawakan ang Department of Agriculture hanggang ngayon, wala siyang ina-appoint na Secretary of Department of Agriculture. Di ba kayo nagtataka kung bakit? Hmm? Parang gigil nagigil gigil talaga sila. Nasa kanila, nasa kamay nila ang DA. Bakit? Para Makalabas-pasok yung mga sindikatong ginagawa nilang kadimonyuhan, according to Maharlika. Hmm? Walang mag-question, walang magtatanong. At kung magkabululyasuman yan, dahil, dahil si BBM, ang presidente natin, siya ang Department of Agriculture, hindi siya kayang questionin, hindi siya kayang ipatawag sa Senado kung ano mang ah, problemang mahuhuli dyan sa Department of Agriculture. Ganyan sila katalino pagdating dyan sa mga kademonyuhan. Kaya hanggang ngayon, hindi talaga ah, binibitawan ni BBM ang Department of Putang Inang Agriculture na yan. Yan ang totoo. Ah, kasi noong panahon ni PRRD, ah, galit na galit si Lisa Smugs dahil hindi daw ina si BBM. Ah, nag apply daw na gusto niya maging na appoint siya ni PRRD as sa Department of Agriculture sa secretary diyan pero hindi siya pinaano ni PRRD. Oh, kita niyo ang interest nila, personal interest. Kasi diyan labas pasok. Ah, walang makakaalam kung anong mga kaululan ang ginagawa nila diyan. Kaya diyan talaga kanil gusto nilang hawakan talaga ang Department of Agriculture, pero hindi niya ngayon nga tinitingnan ang problema. Hmm? Hindi niya tinitingnan ang problema ng mag magsasaka natin. Ah, panaisip lang oh, ilagay sa kadiwa, ibinta sa kadiwa ng mura. Hindi naman masyadong mura. Eh bakit yung kadiwa nationwide ba mayroon? Buong Pilipinas ba mayroon? Ha? Manila lang. Parang akala nila ang Pilipinas ay sa Manila lang. Wala na tayong ano kwinta, yung nasa Cebu, yung nasa Davao, yung mga upak na kupal na gobyerno na to. 'Yon. Talagang pinapatay talaga nila ang mga magsasaka natin. Ha? Dami ng mga magsasakang na prostrated na sila ah, dahil malaki yung gastos nila, hindi pa sila tinutulungan ng gobyerno. Tapos kung kailan sila mag, mag ano na, magharvest harvest yun na ta, the time also mag ano sila. Ah, mag-import. Di wala na, patay na yung presyo nila. Mura na yung presyo na galing sa kanila sa mga farmers. O paano pa sila makabawi ng gastos nila? Hindi talaga wala talagang awa ang gobyerno na to eh. Ah? Ang kanilang ginagawa, puro komplimento. Puro komplimento lang na pakitang tao. Na para kunyari sasabihin may mura. Oh, at alam nyo ba? Okay. Alam nyo ba yung saksi? Yung saksi daw na ano? Na newspaper? Kay Bibi Imian. Mm. Kay Bibi Imian. Ah, naglalabas ng mga magandang, mga masasarap na mga balita kay BBM daw yan, ginagawa daw yan noon, ah, before election kasi the time walang pumapatol kay BBM ng mga media noon, 'di ba? Bahong-baho pa sila sa tahi noon sa mga mainstream media. So, nagawa sila, gumagawa sila nitong saksi na ano to, saksi na news, a ah, newspaper ata to or TV or ano to na balita. Saksi na balita ginagawa yan nila. May, of course, uh, the time, nandyan pa si Vic Rodriguez the time. Oh. Kasi para mapabango yung pangalan ni BBM. May maibabalita silang maila, maipalabas na mga balita na mababango sa kay BBM. Yun, sabi ni Maharlika kayon. Oh, tingnan mo kung gaano kagarapalan. Ikaw, Lisa Smugs, ah, huh? ihinto mo na yung mga tara, mga generous allowance, sabi ni Maharlika, ah, yung pangtatakip mong pera sa mukha ng mga ibang bayarang mainstream media dyan, ah, hindi naman lahat, pero marami na yung mga bayaran ngayon, ihinto mo na yan. Yung pagnanakaw mo ng mga, ano yung mga pera sa mga sindikato, sabi ni Maharlika, na milyon-milyon sa PCSO, oh, Ihinto mo na yan. Butod at tiyan mo na dyan. Ang dami ka ng nila mo na pira. Ah, pira ng Pilipinas. Itulong mo na lang yung pira na yan sa mga magsasaka natin para hindi mahihirapan ang taong bayan. Tang ina mo. Mm. Sasabog sana yung budlat na mata mo. Titingnan mo nga yung hitsura mo para ka ng... Nang ah Malapit ka ng maaagnas yung mukha mo, yung balat mo, eh, para ng balat ng ahas. Ha? Ah, daig mo pa'y, daig mo pa pulubi na balat. Yung mukha mo. Tapos tara yung mga picture. Picture mo ngayon dyan sa, sa Amerika at sa ano, hinihila-hila eh, para hindi masyadong makita yung butod mong chan. Jesus, ginoo. Kahit paano, pagtakip pa yung ano mo, tiyan mo. Halata ka pa rin, demonyo ka, nakikita pa rin yung sungay mo dyan, animal ka.